Ate, hi! Good afternoon! Ate, ano nang pakiramdam mo sa sakit mong dinala dito sa Alipin Ama Jesus Nazareno? Ito, okay na. Salamat sa Lord. At magaling na ako. Pinagaling ako ni Lord at sila ako dito. Pinagaling ka ate dahil sa iyong bukal sa pusong pagpapatawad. Ngayon ate, ang isa mo pang sakit ay yung sa TMJ. Kumusta na yung sa bibig mo? Okay na. Okay na siya. Okay na. Basta... Vertigo ko, okay na din. Okay. Tapos kailangan niya ng nagpatawad na daw siya. Nagpatawad na siya, kailangan niya ng boyfriend. Yan. Kailangan mo na daw ng boyfriend dahil nakapagpatawad ka na, nakapag-move on ka na. Amen. Basta huwag ka lang magnanasa at makikiapid. Pagka halimbawa nagkaroon ka na ng kasama sa buhay ulit. Ate Hap, pagpatuloy lang ang pananampalataya kay Kristo. Okay. Salamat po. Huwag makalimot sa Kanya. Dahil siya lang ang magbibigay sa atin ng kagalingan sa lahat ng anumang klaseng sakit na ating nadadanasan. Taga saan po kasi kayo, ate? Verona, Carla. Talagang magaling ka, ate? Oo. Masayang masaya ka na? Masaya ako talaga. Okay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Okay, ingat po kayo pag-uwi, ate. Salamat po sa inyo. Bye-bye. Yes, ang ganda ng mga ngiti ni ate. Yung pong mga ano dyan, nagbabalak dyan, andito lang si ate, available na daw siya. Bye-bye. Salamat po, Panginoong Jesucristo.